Friends tayo. 91.9 Bright FM. 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Biyabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Hello po mga ka-KLNJ, magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Welcome po sa episode 9, season 11 ng KLNJ. Ang healing program ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Ang DWBL 91.9 Bright FM. Muli sama-sama po tayo magkwentuhan sa gabing ito at minsan pa'y bigyan natin ng halaga ang pag-ibig at awa na patuloy na ipinapahayag ng Diyos, kung kaya't biyaya'y ating nakakamit upang tumugon sa ating mga pangangailangan sa buhay. Muli nating hilingin sa Diyos na bigyan niya tayo ng pagkakataong makamit ang biyayang kaloob niya para sa ating kagalingan sa pamamagitan ng KLNJ. Ako po ang iyong kakaluguran, ang inyong kaibigan dito sa KLNJ, Brother Jeffrey M. Gomez po, na nagsasabing isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Good evening, Brother Jeff. Ay, may pabing. At good evening din po sa inyo mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. At good evening din sa mga kasama natin na nakantabay sa technical booth, sina Engineer Abel at si Sister Miss Mika Miss Serrana. Mika ba o Maika? Mika. Okay. Ang atin pong kwentuhan sa gabing ito, episode 9, season 11 ng KLNJ ay pinamagatang The Sacred Heart in the Healing Heart of Jesus. Dahil First Friday ngayon, maging daan nawa ang ating First Friday devotion to the Sacred Heart of Jesus upang makamit natin ang biyayang nakalaan para sa ating daglian at lubos na kagalingan sa mga karamdamang pisikal, emosyonal, psychological at spiritual. Ito po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Atin po ngayong hilingin ang biyaya ng Diyos para sa isang makabuluhang kwentuhan sa gabing ito. Manahimik po tayo at damhin natin ang buhay na presensya ng Diyos. Together we pray in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for being a God of compassion. When I feel hungry or beat down by the heat of this world, you offer refreshment. With you there is nourishment for dry and hurting places. May I see where you provide for me, because sometimes I don't notice it. Sometimes I reject it. But Lord, I admit that I need your refilling often. When I feel shaken, you are not. You never cease to offer love and compassion for those who are weary. When I can't figure out what to do, and it feels like everything I do is wrong, your arms remain open to receive me. I can't understand your acceptance and love, but you offer it. Help me accept it. Have compassion for my doubts, fears, actions, thoughts, and the resting that happens in me. Show me new ways, Lord. Help me see your care and kindness, especially when I feel empty and alone. Lord, I need compassion from others. I need compassion for myself too. Help me notice and embrace compassion offered to me. Help me extend compassion to myself and to others, especially when it's hard to do. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat, Brother Jeff, sa iniali mong panimulang panalangin na pinamagatang A Prayer for Compassion number 2 galing sa islife.org. Muli, kumusta, Brother Jeff? Okay lang po. Anong balita? Bakasyon na ba? Opo. Pero kahit na bakasyon po, Among, as 2 weeks na yata. O sa mga panong ito, baka mas busy kayo kasi Opo.
may mga tinatapos na mga documents o requirements. accreditation. At the same time, ongoing na pa yung enrollment. Meron ng enrollment. This Monday. Pero graduation, September pa lang. Opo, Mong, kasi po, Among, yung university gym po, na ginagawa po. Supposedly. Ba't di na lang naisipang mag-rent na lang ng ibang venue para hindi sayang yung 2 months? Kami yung naiinip sa mga graduating. Talagang graduating sila. Well, konting lang, Among, tiis. Actually, August, supposedly last week ng August, yung usually, last year kasi August 20 or something na bago 20. Kami yung graduation. Yung kami yung huli, yung Damso Santo Tomas Campus. Friday yon. The following Monday, pasokan na. Ayun, unfortunately ngayon nga, due to the situation pero at hand. mapasok na tapos September pa lang yung graduation. I think may schedule na first week of September, I think. Meron na po. And na-miss ko yung first Friday natin. Di ba? This day dapat. Dapat meron tayong first Friday. Kaso bakasyon naman. Malapit na. Don't worry. Pero sa parokya, may pagbabalik. Naman. Sa panahon ng pandemya kasi, natigil yung mga healing mass sa parokya. Actually, last month pa, bumalik na yung first Friday healing mass sa parokya. Pero, dahil inaakala ko baka kung hapon na siya kaagad, baka konti lang yung umattend. So ginawa namin last month after nung 6 a.m. mass, sinabay na doon yung pagpe-pray over yung healing healing service nung misa. Pero this Friday, first Friday of July, binalik na dun sa 5 p.m. So, paanyaya po sa mga gustong umattend po ng healing mass sa parokya po ng San Matias doon sa aming parokya. Hinihikayat ko kayong umattend po ng healing mass kapag first Friday, 5 p.m. po. Mabutit may panahon pa at nakarating ako bago mag 7:30 dito sa radio station upang hindi ako malate sa pagsimula ng ating kwentuhan sa gabing ito. Nagpapasalamat ako at nabigyan ng pagkakataon na iraos naman at may mga umattend naman. Maraming salamat sa mga umattend at nakibahagi doon sa First Friday Healing Mass sa parokya. Pero siyempre, binabalikan din yung kwento na dahil sa pandemya, binuksan itong healing program at nagkaroon ng healing program ang radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM, itong ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus. At salamat sa Diyos, Among, nabanggit mo nga yan. Dahil sa grasya ng Diyos at magtatatong taon na po yung program na ito. Malapit na, this month. At malapit na rin yung sa'yo. Yung sa akin. Malapit na po. Tatanda na naman. Nang isang taon ng KLNJ. Pati ikaw. Lapit na po. Hindi ko sasabihin kailan. Yun. Secret. Opo, secret. Yan. Okay na yun. Okay na po, Among. Ngayon naman po yung ating balikan ng nakarang episode ng KLNJ. Mulit nagpapasalamat kay Ma'am Elgin Dumasikat ng Las Vegas, Nevada, USA. Bagamat talagang busy sa kanyang trabaho ngayon, pero sinisikap pa rin maglaan ng oras para maibahagi ang kanyang feedback and insights. At ito po ang ating feedback nung last episode na kanyang pinamagatang KLNJ's 8th episode of the 11th season. Parallel to the gospel reading from Matthew chapter 9 verses 27 to 31, where Jesus healed the 2 blind men, was the story of Father Ronnie's friends, Lani Carion Aguas and Ruth Saldana Kalilong, who both sought God's blessings and healing when they asked Father Ronnie for a healing session last Thursday. Ruth, who suffers from stiff shoulders, better known as frozen shoulder, due to stress, tension, and fatigue at work, feels anxious and physically weak at times. Ruth takes pain relievers to alleviate the pain, but honestly admitted that she's tired of taking medicines and wants a relief without depending on them.
Her friend Lani, a full-time housewife, feels burned out too due to the many demands of household chores and taking care of her family. Both decided to visit their friend Father Ronnie for the healing they needed. During the healing session, both felt the healing energy of warmth and mental radiating from their bodies. The two were grateful for the time that Father Ronnie spared for them. The following day, Friday, while Father Ronnie was writing the script, Lani sent a message to Father Ronnie thanking him once again for the relief she received after the healing session. She even added that she woke up feeling well and happy. Ruth extended her gratitude as well and shared the same thought that she felt better. She felt how her shoulders loosened. She can't believe the difference she's feeling because the day before, the pain made her uncomfortable. She also said that she doesn't see the need to go to her scheduled therapy anymore, though she didn't really feel the strong intensity of the healing energy radiated in her body during the healing session. She came to St. Matthias Parish Church with a strong belief that she would be healed. Faith, healing, and friendship on the 8th episode of the 11th season of KLNJ. Thank you so much for your valid feedback of our previous episode, Ma'am Jane. Heto naman po ang kanyang insights. 8 beautiful takeaways on the 8th episode of KLNJ's 11th season. Number 1, time. We can get too busy with all the things and responsibilities we have to do, but giving someone a part of our time a day is truly something like how Lani and Ruth took time to ask their friend Father Ronnie for the healing session, and how Father Ronnie took some time out of his busy schedule for his friends. Number 2, support from others. It is a blessing to know that in times of challenges and difficulties, there are people you can really count on too. Like the supportive husband of Lani and her family during her health crisis years ago. Her friend in the person of Father Ronnie, who provided spiritual and moral support to her and to her family during a health-related challenges. Number 3, time out. In the story of Lani and Ruth, taking a break from our busy schedules is valuable too. Me time is as important as giving time to our loved ones. Number 4, gratitude and recognition. Sometimes all it takes to show someone you appreciate and recognize their assistance is a simple thank you. They valued Father Ronnie's role in helping them heal, just like Lani and Ruth did. Never underestimate the impact of saying thank you. As sometimes just saying it can lift someone's spirit and make them feel valued. Number 5, sana kanita pa, sana noon pa. Lani refers to the healing session as being done because of the healing that she and her friend Ruth received. She wished that they had visited Father Ronnie sooner, but just like Father Ronnie stated, it will always be in the timing of God. Number 6, in connection, let us be reminded that God should not be an option, but rather our go-to. After all that been said and done, God will always have the final answer. Number 7, while other people might ignore or forget about us, God will never leave us. Because God is the authority, He may use our anxieties, fears, and stress to help us deal with daily life. However, faith is necessary to see the miracles that God has already planned for us. Number 8, the last 3 episodes of KLNJ are short and unique stories of how God works in different ways. In my opinion, it's had a distinct impact. They once again help us to see how God's compassion and mercy operate in many contexts and circumstances. Ito kayang episode 9. Ngayon po. Short and unique din kaya ang kwento. Abangan. Oo, na-excite ako. Nakita ko ako. Lubos ang aming pasalamat sa iyong walang humpay na pagmamahal para sa KLNJ, Ma'am Jane. Thanks for your usual valid feedback and insights. At ngayon naman po ating pakinggan ang pagninilay na galing naman kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Heto po ang unang bahagi ng kanyang reflection. TGIF, magrasyang gabi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program na KLNJ.
In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for your opening prayer. Mabisang panalangin sa may sakit. Taken from Awit at Papuri Communications. God is the best physician. We surrender to Him our complete healing. We are assured that our fervent prayers for healing will be granted in His perfect time. God always listens to the people He loves so much. Ang pagpapagaling sa dalawang bulag from Matthew, mula sa kay Mateo, Ebanghelyo ni Mateo, chapter 9, verse 37 to 31. Was the gospel reading? 27. Okay. From mula kay San Mateo, chapter 9, verse 27 to 31. Thank you, Amo. Was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The following are the three significant points shared to us by Among Ronnie. The first significant point came from verse 27. Ihayag ang kahilingan upang tayo ay tulungan. Prayer is our greatest weapon. We even say that prayers can move mountains. When we pray, we ask God to grant our requests, our wishes, and our heart's desires. We offer to Him all our wants, troubles, and sufferings in life. We are confident that God will listen to us. He will give His help and support to us just in time. He is a loving and merciful God. He will never abandon us in times of our needs. God is so good to all of us. We certainly need the power of His love to drive away our fear. In times when we are lost, or when we are burned out, or when we are low bat, just like a cell phone. Connect, parang yung cellphone ko kanina. Low bat just like a cell phone. Connect to our power source who is God to help us. Trusting Jesus will make a big difference. I will never forget what my favorite writer wrote. We can do all things through Christ who strengthens us. Parang yung ginagamit ni ano yata yan, yung basketball player. Ayo po, si Stephen Curry. Yun yata parang. Philippians. Sa Philippians. The second significant point came from verses 28 to 29. At tayo'y sumampalataya nang makamit ang biyaya. We always say we believe in God and we have a huge faith in Him. We also say we love God with all our hearts. The truth is, we loved because He first loved us. From the first letter of John, chapter 4, verse 19. If we truly love God and have faith in Him, we must follow His teachings and commandments. We must love our neighbors as we love ourselves, more in action than in words. Be sensitive to the needs of the people around us. The needs of the people vary from one another. There are people who need other people to talk to because they are emotionally drained. Others are financially unstable, while some may be undergoing spiritual chaos. If we can reach out to these people in our environment, God, who sees what we are doing, will bless us 1,000-fold. Besides, believing and having faith in God is doing what is astounding in His eyes, just like the song of Don Moen. Brother Jeff? God will make a way when there seems to be no way. Ganun lang yata, no? He works in ways we cannot see. Hindi, we believe that, hindi nakasama yun. We believe that God will make a way for our family and for our healing among others. Indeed, everything is grace. Yun, napakanta po ako. Excuse. Thank you, Amo. The third significant point came from verses 30 to 31. Tayo naway tumalimag, gawin kung ano ang tama. Action speaks louder than words. If there is something we need to do, make sure to do it at once. As the saying goes, never put off till tomorrow what you can do today. Sabi nga na ng mga nakakatanda, anin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Admirable and people with integrity always do the right thing. They will never think twice to do good because it is their nature to do so. They don't do it just to show off or to boast their capacity to help, but rather they do it with utmost sincerity.
In a way, these people serve as inspiration to the community as well. Just like Jesus, they can serve as the lamp to other people. We must always do the right things without expecting something in return. People who are given the chance to help and to do good things are so blessed. In today's modern times, there are still people whom we can look up to because of their pure hearts and soul. May God, who is our source of love, mercy, grace, peace, and power, be always with us to guide us to do the right things any place and anywhere at all times. Kapag tayo naniwala, nakalaay pagpapala. At ito po ang kalawang bahagi ng pagninili ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Sino ang isang kaibigang nais mong isama sa iyong pagdulog sa Diyos at ano ang magiging samo ninyo at dalangin? I consider it a blessing to have lots of friends. I have elementary and high school friends from AUF and UA where I taught, friends in the parish where I belong to, not to mention other friends and acquaintances. But at the moment, I have one friend in particular whom I want to offer my prayer to. This friend of mine has 3 children, a boy who was the eldest, followed by 2 girls. On June 8, 2023, my dear friend had the worst nightmare of her life. Her eldest son, who is only 45 years old, died. The son is an engineer who has a bright future in his growing construction firm. We, her friends, were deeply saddened and can only sympathize with her. For several days, she only stayed at home. She is the barangay coordinator of their community, and she is with us in the ministry of lectors and commentators in our parish. Every day, she is included in my prayers for her to cope up physically and emotionally. What she is presently going through, may our loving and merciful God be with her always in this trying moment of her life. I trust God in taking good care of her. Kapag tayo'y naniwala, nakalaay pagpapala. Parang hindi ko lang kung tama ako, kung ito yung sinasabi po ni Mama Agnes Among, yung ka-brother namin na friend ko, hindi ko lang kung si Brother Alan Yumul, kung sinasabi ni Tita Dido. Anyway, sana yun po. Tanggapin mo, Ma'am Agnes, ang aming pasasalamat sa binahagi mong pagninilay. Naway basbasan ka ng Diyos, gayon po ang pamilya mo at mga minamahal sa buhay. At ngayong gabi naman po, dito sa episode ng Season 11 ng KLNJ, heto pong nilalaman ng ating kwentuhan, ang topic, First Friday Devotion to the Sacred Heart of Jesus. Ang title, The Sacred Heart in the Healing Heart of Jesus. Ang theme, Let's strive to fulfill our mission as we act out of compassion. At ang our gospel, the healing of the 2 blind men. Hindi ito katulad nung last Friday. May pagkakaiba ito. At ito naman galing din kay Matthew at chapter 20 verses 29 to 34. Featuring Sister Linda Elipaño's healing testimony. She's from Villa Carmen Subdivision, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Isa po sa mga aktibong tagapaglingkod sa parokya. Marami siyang mga organizations at siyempre auditor siya ng Parish Pastoral Council ng parokya ni San Matias Apostol. At ang inspiration, si Sir Linda's sharing during their last first Wednesday CWL monthly meeting, last Wednesday ito. Subalit bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Ito po, para sa mga Globe subscribers, 0915-954-1303. Para sa mga Smart subscribers, 0918-351-8282 at para sa mga Sun Cellular subscribers 0942-357-4268. O kaya naman po mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page o Facebook Live at huwag niyo pong kalimutang lagyan ng label ang mensaheng ipapadala at inyo na rin pong banggitin kung saan po kayo nakatira at kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan.
Paki-like at share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username ay at radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At sa abot po ng inyong makakaya, malaking bagay po ang tulong ng inyong binibigay, lalo na po dito sa radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kaya't inihiling po sa pagkatok sa inyong busilak na puso, tulong o donation na inyong ibigay ay maaari pong ipadala sa pamamagitan po ng GCash account number 0905319487. Inuulit ko po, pwede nyo pong ipadala ang mga donation, tulong ninyo sa radio station ng ating Archdiocese sa GCash account number 0905319487 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Maraming salamat po. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandang poll question para sa episode 9, season 11 ng KLNJ. Ito po ang tanong. Sa papaanong paraan mo naranasang tunay na mahabagin ng Diyos? At Brother Jeff, lagi kong isasaalala kung ano yung mapapag-usapan natin kada Friday night dito sa KLNJ. At lubos akong nagpapasalamat dahil last Wednesday nga, after nung misang 6 a.m., umattend ang meeting ng CWL o Catholic Women's League sa parokya sa pamumuno ni Sister Perdita Castro. At nabigyan ako ng pagkakataong makibahagi sa naturang monthly meeting nila, kung kaya't napakinggan ko ang ibinahaging pagninilay ni Sister Linda Elipanio sa kanyang mga kasamahang CWL na kung saan na bahagi ng kanyang sharing, nagbigay siya ng isang healing testimony na mapapakinggan o mapapanood natin sa gabing ito dito sa KLNJ episode 9 season 11. Salamat Sister Linda Elipanio sa iyong ibinahaging healing testimony. Excited ako mapanood yun. Hindi niya alam na videohan ko siya. Na-inform ko naman kanina na kapag simbas ng healing mass sa parokya, sabi ko, kasi nabanggit ko rin sa parokya kanina, sabi ko, mamaya sa KLNJ, imamarites kita. Ay, sabi ko, hindi lang pala pakinggan ng kwento, sabi ko, mapapanood ka. Tuloy nag-alala siya ano ang itsura niya. Sabi ko, naka-side view ka naman. Okay lang. Minsan, maharap ka sa akin, sabi ko, kaya nakita kitang-kita yung mukha ni Sister Linda. Okay lang ho yun. Spontaneous po yun. Siyempre, makikita natin. Kaya lang, siyempre, yung sharing sa Kapampangan na, po. i-translate mo, yun ang trabaho mo, brother. I-translate mo na lang mamaya yung sharing ni Sister Linda Elipanio. Tagasalin. Anyway, Among. At minsan pa nating ipahayag ang ating pasasalamat sa pagkakataong kaloob sa atin ng Diyos sa pagsapit ng araw ng Biyernes dito sa KLNJ. Mayroon tayong nakakamit na biyaya para sa ating kagalingan. At sa paniniwalang may mga natutulungan din itong healing program na KLNJ at maging ang iba pang mga programa dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Tayo rin magpasalamat kay Among Pep Bakay, Radio Station Administrator, at ang management and employees at mga volunteers ng radio station ng ating Archdiocese of San Fernando, lalo na mga kakalugurang nakaantabay ngayon kina Engineer Abel, Engineer Abel Mungkal. Engineer Abel Mungkal at kay Miss Mika Serrano. Gayon din kay Brother King Ares sa pagantabay dito sa KLNJ. At sa gabing ito at hindi ipahayag ang ating pasasalamat sa mga taong nakatulong sa atin o sa ating pamilya. Alam ko may ibang tao ayaw yung kinakaawaan sila, kinahabagan. Pero may pagkakataon kasi malaking bagay din yun na kapag naawa yung iba, yun yung magbibigay daan upang
makatulong din yung iba sa ating pangailangan. Kaya bigyan din natin po ng halaga at magpasalamat kapag ang ibang tao sa atin kinaawaan tayo, kinahabagan, yun nagiging daan din upang matugunan ng ating kahilingan o pangailangan at tulong na binibigay nila ay isang bagay na dapat din nating ipagpasalamat. Pansamantala po muna nating ipatuloy ng ating kwentuhan at ating pakinggan ang ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong aalis, magbabalik pong muli ang KLNJ. Isa sa mga kilalang titulo ng mahal na Birheng Maria ang ginugunita natin tuwing July 16. Ito ay ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, o mas kilala natin sa Ingles bilang Our Lady of Mount Carmel. Sa Biblia, mababasa natin ang tungkol sa kagandahan ng bundok ng Carmelo sa Galilea, kung saan ipinagtanggol ni Propeta Elias ang pananampalataya ng Israel sa buhay na Diyos. Sa lugar ding yon, sa simula ng ika-13 siglo, nagsimulang nakilala ang mahal na Birhen ng bundok ng Carmelo, kung saan nagsimula rin ang Order of Carmelites na kilala natin hanggang sa ngayon. Kaya nga naman sa paggunita natin sa Our Lady of Mount Carmel sa July 16, hilingin natin ang tulong ng mahal na Birhen, lalong-lalo na sa mga pinagdadaanan nating pagsubok sa panahong ito. Kaisa ninyong gumugunita sa Our Lady of Mount Carmel, ang radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At mula po dito sa Carmelite Monastery sa lungsod ng Angeles, Pampanga, binabati po kayo ng mga mongha ng isang masayang kapistahan ng Our Lady of Mount Carmel. Ito po si Sister Mary Micaela of the Immaculate Heart, OCD, ng Order of Discalced Carmelites. Our Lady of Lourdes, Prayer for Healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Nagbabalik po ang healing program na KLNJ ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM dito sa KLNJ, King Laguna ng Jesus, Kagaling Laan sa ngalan ni Jesus. Atin po ngayong pakinggan ang kwentong The Healing of Two Blind Men from Matthew chapter 20 verses 29 to 34. Pakibasa, Brother Jeff. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Glory to you, O Lord. As they left Jericho, a great crowd followed him. Two blind men were sitting by the roadside, and when they heard that Jesus was passing by, they cried out, "Son of David, have pity on us." The crowd warned them to be silent, but they called out all the more, "Lord, Son of David, have pity on us." Jesus stopped and called them and said,
"What do you want me to do for you?" They answered him, "Lord, let our sights be open." Moved with pity, Jesus touched their eyes. Immediately they received their sight and followed him. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Katulad po ng nabanggit ko kanina, nagpapasalamat ako at sa nagdaang Miyerkules, sa ginanap pong monthly meeting ng mga CWL sa parokya, nabigyan ako ng pagkakataon na makakita ng inspirasyon doon sa sharing ni Sister Linda Elipanio, isa sa mga CWL ng parokya, at siya yung nabigyan ng pagkakataong magbahagi. Binasa kasi Brother Jeff yung gospel for next Sunday. Yun yung paanyaya ng Panginoon na kapag nabibigatan, lumapit tayo sa Kanya. Pakinggan natin, actually, panoorin pala natin yung na tinutukoy kong sharing na ni Sister Linda Elipanio. may katagulog atensyon kay gospel. Lumapit kayo kanamo, kayong sablang magkakasakit at may babayat ng tingin o kutusanan. At ako din ang akong kapaynawan. Kasi po, hindi na kamong kasalpantaya na talubos-lubusin akong Ginoo. Malibat po talaga aking puso. Gusto kong balo ng malubutan kayo, lalo na malubutan ka rin kapwata mo, muli sabi na, itong liguran nyo rin kapatadyo, liguran nyo na ako. At pinapanulan ka mo, kung naman pinapanulan ka mo, yung bibigyan na kinatang ng aking Ginoo, nung waring at yung pagpangkikabuyan, at saka aking oras na. Matandaan po kapag sumukan, ako po mag-Litanya, sobra-sobra ng age school. Talaga pong miracle happens, lalo na po at yung mo kay Tatamo, ilagay ng Jesus. Talaga po kapaniwalan tao ito. Gustong discuss niya, katawag itang healing heart of Jesus ng amo. Talaga po, yung papasno. Pwede mo pong ambak, hotel yung katutuan, amo ating pong panagdaman. Ating po kasi makalamit din. Kasi yung everyone mindset lang din na nga. Discuss kaya kayo katawag ko mo. Yung naasaan kayo kayo. Talaga po yung banan ko yun, kasi masakit ko yun. Sabi ko, i-engage me, kaya ako makomportan. Kaya po kung kaya ko gaya ko, pila ko no. Pila ko ingipan. Alay mo mo ito hindi. Gusto ka pa naman na ako at lumutang kaya miracle happens niya. Talaga po. Kanya po, alam mo yung posible kaya nga akong nilunod sa pagkain tayo. At saka, niya, mamila ka dyan. Ako totoo po, basta may nilalagay mo, kaya naman po yung sisip-sip po kang naman. No? Kaya po ba, sa kita, kaya yan eh, talaga pong, kala ko, wala yung masastuin mo na ako, totoo na. Siguro kita, kasi pamo naman. Talaga pong kapaniwalan pa mo, kasalpantayahan ng iyang bigyan na kailangan ng akong Ginoo. Basta malulog ka mo karek kapwa, yan ang igulang ka mo. Salamat po. Amen. Makalami na ito na po. Kasi yung nabigyan. Anong may naalala ka dun sa kwento, Brother Jeff? Actually, yung kinukwento ni Sister Linda, yung bago siya magsimba, masakit yung ngipin niya. So, ginamit niya yung stampita ng Healing Heart of Jesus. Yung stampita ng Healing Heart of Jesus, pinapakita doon yung image ng Healing Heart of Jesus, ay nandoon yung Sacred Heart. Kasi yung left side, hawak niya yung puso. Kaya nga yung pamagat ng ating kwentuhan ngayon, the Sacred Heart in the Healing Heart of Jesus. Kasi dun sa stampita ng Healing Heart of Jesus,
devotion din ng sa Sacred Heart of Jesus. Kaya heto si Sister Linda Ilipanyo sa kanyang matibay na pananalig sa Diyos, naniwalang magiging instrumento yung stampita ng Healing Heart of Jesus. Talagang para siyang nagilamos, pero parang dinikit lang sa mukha niya yung siguro especially sa affected area, sa tapat nung ngipin niyang masakit, at doon niya inilagay yung stampita, and then nawala bigla yung sakit na nararamdaman niya, kaya't nakapunta pa ng simbahan, naka-attend ng misa, at naka-attend din ng meeting. Mayroon pala siyang misyong gagampanan sa meeting kasi siya yung magbabahagi, magbibigay ng reflection doon sa gospel reading nila. So dito makikita yung yung may pagkakataon talaga yung kaloob na biyaya ng Diyos, instant healing. Right there and there, mawawala yung sakit, makakamit yung kagalingan. Although kung minsan, gradual, progressive healing, o kaya kung minsan talagang maghihintay. Naalala ko tuloy kasi nag-healing mass din ako kagabi doon sa Aguso, sa St. Jude Therese Chapel sa Aguso, San Francisco, Mabalacat City. Isa sa mga nagsisimba doon, siyang deboto, si Lola Rosing Pascual. Paulit-ulit niyang sinasabi, bakit Father, yung pinapagdasal ko hanggang ngayon, may sakit pa rin, hindi pa gumagaling. Bakit yung iba gumaling? Sabi ko, hindi naman po ko yung nagpapagaling. So siguro talaga pong may mga panahon na kailangan tayong maghintay. Although katulad nung karanasan ni Sister Linda Ilipanyo, yun ang tawag doon, instant healing, right there and there. Nasa sa Diyos po talaga yung awa, at sa kanyang pag-ibig at awa, maniwalang sa kanyang tinakdang oras, sa kanyang tinakdang panahon, may makakamit na biyaya na siyang tutugon sa ating kahilingan nang makamit ang ating ang ganap na kagalingan sa anumang karamdamang meron, physical man to, emotional, psychological o spiritual. May binanggit din si Sister Linda dun sa kanyang sharing na kapag nanggaling sa puso. So parang binibigyang diin lang dito yung kahalagahan ng puso. Isang pusong marunong magmahal, marunong magmalasakit. Isang pusong kapag katulad ng puso ng Panginoon, kapag may kinahabagan siya, talagang tutulungan niya. Ito, baka may gusto kong idagdag, Brother Jeff? Yun po tinitignan ko nga si Tita Linda, parang wala man siyang nararamdaman, iniindang sakit ng ngipin. She's jolly kung mas nakakatuwa yung sinabi ko siguro nung nawala raw, sabi niya yung ngipin, sabi ko. Kaya nakasingit ng isang joke. Kaya nga nakita ko nga kanina sa video. Yun nga sa Kapampangan na nabanggit mo among yung kapagnasan, di ba? Nabanggit niya yung kapagnasan mukin Diyos, sabi ang pong kasalpantayanan. Yung kagustuhan at yung pananampalataya sa Diyos. Ilang tawag dito, lagi niyang sinabi na yung paniniwala niya, which you have said a while ago among na yung instant healing na nangyari po kay Tita Linda Ilipanyo. Yun po yung sa akin among na talagang amidst nung sinasabi na may iniinda po si Tita Linda Ilipanyo, still hindi po siya nawalan ng hindi siya hindi siya pinanghinaan ng loob, bagkus yun yung desired na king Kapampangan, may paldan niya o kumayap. Yun po sa akin amo. Oo. Kaya naghanap ako ng pagkakataon na kung saan nagpahayag ng awa ang Panginoon. At nang makita ko itong kwento, bigla ko naisip last Friday, 2 bulag din ng kwento. At yun naman ay galing naman sa same gospel kay Matthew, pero sa chapter 9 verses 27 to 31. Pero kasi yung para lang makita lang po natin yung difference, yung pagkakaiba. Yung last Friday's kwento dun sa 2 bulag na pinagaling ng Panginoon, binigyang halaga dito yung paniniwala nung 2 bulag, kasi tinanong sila ng Panginoon, naniniwala ba kayo na kaya ko kayong pagalingin? So nagsabi yung 2 bulag, yes Lord, they said to him. After asking them, do you believe that I can do this? Yes, Lord, they said to him. Pero dito naman sa kwento,
the healing of two blind men para sa gabing ito from Matthew chapter 20 verses 29 to 34. Ang binibigyang halaga naman ng kwentong ito, kaya nang gumaling ang dalawang bulag, ay yung awa ng Panginoon. Heto't na sa huling bahagi ng kwento, tinanong din ng Panginoon ang dalawang bulag, "What do you want me to do for you?" And they answered him, "Lord, let our eyes be opened." Moved with pity, Jesus touched their eyes. Immediately, they received their sight and followed him. Binibigyang halaga po dito yung sa kwento yung sa unang punto ng ating pagninilay yung kahalagahan naman po na kapag nasa kalagayang tayo nagigipit, meron tayong malalapitan katulad ng Panginoon, at marami ang mga sumunod kay Jesus ayon sa Ebanghelyo, pero nang mapag-alaman ng dalawang bulag na nakaupo lang sa tabi ng kalsada at nang marinig na papadaan si Jesus, sila'y nagsumamo sa Panginoon, "Son of David, have pity on us." Ito ang unang punto ng pagninilay. Tiyak na tayo'y may malalapitan nang malampasan ang kagipitan. Sana katulad ng Panginoon, kapag ang iba'y nasa kagipitan, sana tayo rin ay pwede ring malapitan ng iba, nang sa gayon malampasan ng iba ang kalagayang may kagipitan. Unang punto ng pagninilay, tiyak na tayo'y may malalapitan nang malampasan ang kagipitan. Galing yun sa verses 29 to 31, yung proseso ng paglapit ng dalawang bulag kay Jesus, bagamat nandun din yung bahagi ng kwento na nang sila'y magmakawa kay Jesus, pinagsabihan sila ng ibang mga tao na manahimik na lang sila. The crowd warned them to be silent, but they called out all the more, "Lord, Son of David, have pity on us." At nang mapansin ni Jesus ang dalawang bulag na humingi ng tulong, dito naman sa verses 32 to 33, Jesus stopped and called them and said, "What do you want me to do for you?" They answered him, "Lord, let our eyes be opened." Ito naman sa verses 32 to 33, ang ikalawang punto ng ating pagninilay, dahil naawa ang Panginoon, tinulungan niyang maito at pinagaling. Ang kalawang punto ng pagnilay, kapag tayo ay kinahabagan, kahilingan natin pakikinggan. At yung huling punto, galing sa verse 34, moved with pity, Jesus touched their eyes. Immediately they received their sight and followed him. Sa nakamit nating kagalingan, gawin din yaong kinakailangan. Kasi ang ginawa ng dalawang bulag na pinagaling ng Panginoon, sumunod sila kay Kristo. At dito natin makikita kung papaano din sila naging daan upang matugunan din ang pangailangan ng ibang kapwa. At yun ang kinakailangan, sumunod kay Jesus. At tapat din nating magampan ng ating kanikanyang mission sa buhay. At nang sa gayon, sa nakamit na biyaya ng kagalingan, magagawa rin natin kung ano yung kinakailangan. At yan ang ikatlong punto ng pagninilay, sa nakamit nating kagalingan, gawin din yung kinakailangan. Say by the bell. Hindi, para sa akin po na yun, habang nagbibigay po ng parang nakita ko dito yung karanasan na paano kaya, 'di ba? Yung what I mean, yung process of healing ni Jesus din dito sa gospel na ito. Kasi kung titignan natin namang, 'di ba? Yun, Jesus stopped and called them over. And tinanong sila, "What do you want me to do for you?" And nakita ko na, imagine myself na maging, yun nga, sa kalagayan nila, yung bulag ka. Tapos, wala kang nakikita. And ano kaya yung nararamdaman nila, di ba, during those time, di ba, na hindi lang sila bulag, hindi ko lang bulag, not just only physically, but most probably, yung kanilang, spiritually siguro, it affects them also, And yun nga, nag-cling sila kay God. Diba sa Diyos? Kaya nga,
So, Lord, have pity on us, Son of David. So, sabi mo nga kanina, Among, yung proseso ng kagalingan, and I agree with you, Among, na yung process of healing na hindi naman may instant healing, may katulad nung nakausap mo sa Aguso kanina, Among. Kagabi. Kagabi, yun po, na depende sa sa panahon ng Diyos ni Among. Although siyempre siguro bilang yung kalagayan niya bilang Yun po, nanay, opo, hindi mo maano po. may sakit na anak, may sakit na apo, siyempre nandoon yung desire niya na Yun nga, sana ho. madaling Yun nga, ho. sa madaling panahon gumaling Immediately, yung pinagdadasal. Although siyempre kailangan nating respetuhin kung yung tinakdang Yun po, panahon ng yun Diyos po, at paraan, proseso. Yun, going back mo. Nakita ko rin dito yung sa kalagayan ng dalawang bulag sa konteksto ng gospel, Among, na yung faith nila pa rin, kahit na yung, as I mentioned kanina, yung physically they are blind, yet yung on the para sa akin yung di nawawala yung faith nila na to have their eyes, yung sight to be restored. No, Among. Then, move with pity, as mentioned kanina, talagang, what do you want me to do for you? Lagi kong, siguro hindi ko lang kung ilang beses ko na na-share sa'yo, dito sa laging nagtatanong si Jesus, diba? Kung alam na niya na ganun, diba? Yan din naman ang pinapayag sa ating pananampalataya na bago pa tayo lumapit sa Diyos, alam na naman niya kung Yun anong nga. kailangan natin. Pero bakit tayo nagdarasal? Yun po. Bakit kailangan pa nating sabihin sa Kanya Yun kung po. anong ating gusto, kung anong ating kailangan? Alam na niya Yun nga. So nakikita ko dito talaga yun nga, yung kapagnasan natin. Tama si Tita. Yung nabanggit ko nina sa sharing po na kanina ni Tita Linda. Yung kapagnasan natin na yung mithiin, yung mithiin kagustuhan. natin, kagustuhan natin. Kabambangan yata yung Opo, kapagnasan. Sorry. Yun nga ho na parang dalawang bulag na yung mithiin nila, yung kagustuhan na yun nga ho. And yun nga po, wag tayong, para sa akin, wag tayong mawalan ng pananampalataya, yung pag-asa natin kahit na anong sitwasyon sa buhay. Na parang nakita ko dito sa gospel na yung sa dalawang bulag. Kaya nga nabanggit ko nga na yung physically they were blind, yet most probably yung faith nila and also yung nararamdaman nila. Pero still they did not lose their foresight to be healed on the process pa rin. Doon po. Siguro pa i-summarize lang yung kwentuhan ito, Brother Jeff. Na-inspire ako dun sa kwento kasi sabi ko nga kasi First Friday ngayon, yung devotion natin sa Sacred Heart of Jesus na binibigyan halaga yung pagmamahal, yung kanyang awa. At sa kwento kasi ni Sister Linda Ilipanyo, ginamit kasi niya yung stampitan ng Healing Heart of Jesus. Kaya minabuti kong bigyan ng pamagatang kwentong ito na the Sacred Heart in the Healing Heart of Jesus, kasi nga dahil sa kanyang pagmamahal at awa, pinapagaling niya tayo. At malaking bagay dito sa Ebanghelyo na ng kahabagan din ng Panginoon ng dalawang bulag, sila'y kanyang pinagaling at sila'y nabigyan din ng pagkakataon na sumunod kay Jesus. Kanina nabanggit ko, Brother Jeff, yung prinsipyo ng iba, yung paniwala ng iba na ayaw nilang kinakaawaan. Meron akong alam na kapatid na pare, nung mga panahon na buhay pa siya, dahil na-stroke siya, humina ang katawan. Minsan, sinabayan ko siya, inahawakan, or gusto sana humawak siya sa akin, pero ayaw niya, tumanggi siya. Pero parang konteksto yata nun, parang ayaw niyang kaawaan siya. Sinisika pa rin niyang mag-awa kung anong pwede niyang magawa. Hindi naman sa ayaw niyang magpatulong, pero parang ayaw lang niyang kaawaan siya. Pero siguro mainam din na maranasan natin na tayo kaawaan, nang sa gayon makita rin natin yung karanasan ng iba na kapag nasa kaawa-awa silang kalagayan, talagang magiging daan yung awa na ibibigay natin sa kapwa upang matulungan sila sa kanilang kaawa-awang kalagayan. Kaya nga, at dahil sa kahalagahan ng pagmamahal, ng pagmamalasakit at maging ng pag-ibig at awa, ito'y paanyaya rin sa atin kapag tayo may mga misyong ginagampanan sa buhay. Kaya nga, tema natin sa gabing ito, sa kwentong ito, episode 9, season 11 ng KLNJ,
Let's strive to fulfill our mission as we act out of compassion. Gawin natin halimbawa si Jesus sa Ebanghelyo, naawa siya, nahabag sa mga dalawang bulag, kaya't mensyon ay kanyang ginampanan nang ito'y ng kanyang pagalingin ang dalawang bulag at nabigyan pa ng pagkakataon mga ito upang sa kanya'y sumunod at maging marahil alagad bilang alagad, nakatulong din ng dalawang bulag na kanyang pinagaling na kanyang kinawaan at sila rin nahabag marahil sa ibang tao at nakatulong din at ginawa kung ano ang kinakailangan dahil sa nakamit nilang kagalingan. Let's pray for one another. Let's strive to fulfill our mission as we act out of compassion. Atin po ngayong pakinggan ang ilang paalala at patalastas at ang awiting God of Mercy and Compassion by Edmund Vaughan, performed by Rose White. Manatili po kayong nakatutok dito sa programang KLNJ. Miyabe-yabe tamo king pamanalangin at pamangomusta karing kakaluguran tamo ang makipusong sugatan, makalugmok king kabigwan, daralan kalungkutan, at ringating sakit king pilubluban at katawan, kapamilataning meto nga programang makaparikil para karela. Anyawaran tamo ing pamipakayap ning Ginoo, para karing mangailangan kaniti, kapamilataning programang king lagyo ng Jesus, ring kwento patungkol king pamipakayap ning Ginoo. Iting programa maramdamya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, balang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning Bengi, at apanalbenya king Facebook live streaming king @official.asfradio. Akaya beye kening programa, ingke kayong kakaluguran, ang manalangin para karing mangailangan pamipakayaw. I-Reverend Father Ronnie D. Cao, Ingkura Paroko ning Parokya ng San Matias Apostol, King San Matias, Santo Tomas. God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child return to thee. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never will I sin again. By my sins I have abandoned right and claim to heaven above, where the saints rejoice forever in a boundless sea of love. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in vain. All my sins I now detest them, never will I sin again. See our Savior bleeding, dying on the cross of Calvary. To that cross my sins have nailed him, yet he bleeds and dies for me. Jesus, Lord, I ask for mercy, let me not implore in
Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Thank you. At napakinggan po natin ang awiting God of Mercy and Compassion by Edmond Boghan. Okay. Performed by Rose White. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, babasahin po muna namin ang mga ipadala din yung mga mensahe. At gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question para sa episode 9 season 11 ng KLNJ. Ang tanong, sa papaanong paraan mo naranasang tunay na mahabagin ang Diyos? Mula po kay Ma'am Verna Soriano Atienza, may patmagrasang bengi po kaya kayo among Ronnie, Brother Jeff, ang gana po karang makirandam king radyo at makanta may king live streaming. TGIF makatanggap na naman pong grasang pakaya, pauliyo, pasibayo po pakyabi kiingan po king healing prayers you. Atienza, Soriano, Dairit, Diaz, Pangilinan family. Yo mo naman po king karenggang OFW ang po rin kikatang pamilya, may dinalangan pong masika na pamikakatawan at kapalda na naman pong sakit panamdaman lalo na po Jericho at Sianza. Dakal pong salamat king dinakay yung healing mass kini kaya kami St. Jude Tadeus Chapel kini Aguso San Francisco niya mo Pampanga. Salamat po. Thank you din po doon sa Pasyaron. Yun yung lunch ko kanina. Wow. Masarap yung yung sinigang na hipon. Ay, Mhm. sana Thank you. At siyempre, congratulations po sa naging licensed professional teacher yung kanyang anak. Ay, congratulations po. Thank you. Thank you po. From Jensen Bonifacio, blessed good evening po, among Ronnie, David Cao, Brother Jeffrey M. Gomez, and to all fellow viewers and listeners of KLNJ. Among I am humbly asking to be added to your prayers this evening for healing, protection, and intentions for my family, and I as well, as a thanksgiving for our continued blessings that we receive. God bless you more, your family and ministry. In Jesus' name we pray. Amen. Menibad po ka Ma'am Regina Castro, may pabengi po among kawat Brother Jeb. Salamat po, may kasimba ko din po king healing mass po. Salamat king Lagyo ng Jesus, tanggap kaya pong grasyang pakayap. Salamat po, kumayap nangan po yung sakit ko yung katawan ko. Abe kula din po ding familia. Angela Kersey at Irvin, pati na po ding apo ko, itang manuyang ko balaos na pong kumayap at yan naman, salamat po pati na Mr. ko Nong Castro, God bless po. Amen, salamat po king Ginoo. From Bowie Lorenzo, good evening po. Healing prayer po para sa akin. Rohel Lorenzo, sana makalakad na po ako. Maraming salamat po among Ronnie, di ikaw. Amen po. Menibad po ka Ma'am Leda Lingat Deraco at kang Sir Glenn Nuki Nunag. Sabi na, good evening po among kawat Brother Jeff. O dito po ding mensahe mo. From Rosalinda Villanueva Mendoza, may abengi po Brother Jeff and among Ronnie. Pakyabe po keng pangadi, Jeffrey Galvan, makakonfine niya po hospital at inyang leukemia. Salamat po. Menibad po kang Afra Distor among abe mo ko po king pangadi mo. From Nes Gomez Ablan, TJF and it's KLNJ Night, may pabengi po among Ronnie, David Cao, Brother Jeffrey, admin and staff at KLNJ. Thank you so much po among Ronnie, David Cao for your daily prayers. May kompleto na. And blessings for me and my family, especially a gift of healing. Once again po among include us in your healing prayers tonight and will once again receive your healing graces from God. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. And also to you, Brother Jeff, and to your family. Healing prayers for me, especially for my knee. Arnel Chel Fuentes Gomez, Nishiyama Aurora Zablan, Tots Gomez, Edna Madlambayan Gomez, Dilibet Magkalas, Supan, Roberto Sigua, and Pedro Gonzalez. Thank you so much po among Ron David Cao for your healing prayers and graces from God. And rest assured of our prayers for you and your family. And also to you, Brother Jeff. Salamat po among lalo na po king healing mass yung punan din. Ingat ko po king pamanuli, pumumuran na naman po. Among Ronnie's 3 points.
Unang punto, tiyak na tayo may malalapitan ng malampasan ng kagipitan. Ikalawang punto, kapag tayo ay kinahabagan, kahilingan natin pakikinggan. Ikatlong punto, sa nakamit nating kagalingan, gawin din yaong kinakailangan. Menebat siya po ini kang Diaz Bordeos, kumari ko po. Papa-shoutout siya po nandun. Ay big message na po among. Good evening po among Ronica at pare Jeffrey M. Gomez. Ayan na po. Mare. Please include in your prayer friend Elmore Cruz who is now suffering from kidney failure. Among Ronnie at Brother Jeff, iba pa Jimmy Pingul. Pakiabiya din po king pangadi at inyang diabetes. Among. Pangadita po. Opo. From Tita Miriam Flores, magrasyang bengi po among Ronald, Brother Jeff, at kaya katamuan ka Karen J. Healing prayers po kang Tito Walfredo Flores, King Lagunis, Amen. Dakal pong salamat at mimingat po King Pamanuli. Once again, Tita Miriam, a blessed birthday to you. And she celebrated her birthday yesterday together with my sister, Ma'am Beth Cao Reyes. Happy 51st birthday to Madam Beth. Ay, wow. Ma'am Beth, happy birthday po. Minipot po ka Sir Jefferson Centeno. Good evening po among ka, Brother Jeff. Biyernes na naman po, tanggap na kayo na naman pong grasyang pakaya. Bless siya po among. Hingan ako'y Sean Centeno. Malagnad siya po at masakit tonsil. Bless siya naman po yung asawa ko, Mona Lisa Centeno. Iya Chico, Janet Centeno. Bayo ko po Louie Isip, masakit siya dungus. Ang timurin po iba pa ko Willie Lacandale at Dara Yoli Mandap at yung sakit diabetes. Manalig kami po, mipaldan kami King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal po salamat and keep safe from Apalit, Pampanga. From RJ Canlas, good evening po among Ronit, Brother Jeff. Kay LNJ na, manyad ko pong pangadi at blessings King Pamilya ko, Canlas family. Monet, EJ, Nico, LA at MJ. Dakal pong salamat. Lagi kayo pumimingat. God bless you always from Santa Rita, Minalin. Menibad siya po ang Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, Brother Jeffrey M. Gomez. Tama ka, si Engineer Alan Yumol, ang anak ng friend ko. Naging student ko sa University of the Assumption si Alan. Ang friend ko ay si Sister Ellie Yumol. Ito yung sinasabi kanina ni Tita Agnes Evangelista Sarmiento. Tiga Moras po sila among dati. Ngayon nasa Bulaon na po sila. And si Brother Alan, Engineer Alan Yumol, yun, kasama po namin sa Corpus for Christ na sa Santo Tomas chapter po sila naka-designate po among. Sige po. From Alvin L. Perez, mayo pabingi po kaya kayo among kao. Menibad po ka Ma'am Gloria Sabile, magrasang bengi po kaya kayo among kao, Brother Jeff. Healing prayers po para King Katuangan ko Barbara Sabile. Salamat po among. Mimingat kayo po King Pamanuli. More power po King program you. God bless us all po. Watching from United Arab Emirates. UAE. Magrasang begi po, kaya kaingan, kaya katamungan po. Salamat. May mingat po, God bless po. From Elizabeth Reyes, hi po Father Ronnie, gandang gabi po. Menibad po ka Ma'am Marlene Maniago Timpo. Good evening po among kawat, Brother Jeff. Among. From Angelina S. Garcia, may pabingi po among ka, Brother Jeff at karin pong ka KNJ Tamo po, admin and staff, magrasyang bengi po. TJF na, tanggap na kayo naman pong grasyang pakayap King Lagyo ng Jesus. Among pagkabayo kayo po King Prayers Asumang Garcia family. Dakal pong salamat. Among King Prayers yung pong mamiyang grasyang pakayap. Kapaningatan po King Pamanuli pong Brother Jeff among. God bless us all po. Menibad po ka Ma'am May Sanchez Yuto. Good evening po among kao. Pakiabe po ka rin prayers yung ibayo ko Biena Mer Yuto. Bad siya po may opera puso. Dakal pong salamat among. From Virna Balagtas Intal, blessed good evening po among Ronnie Kao, Brother Jeff, TJF, King Lagyo ng Jesus. Continuous healing prayers po for my mother Virginia and Brother Aris Balagtas. Thank you po. Menibad po ka Ma'am Vanjie Salalila. Good evening po. Healing prayers for all the sick in bodies, mind and spirit. Among. From Rayan Ongray, healing prayers po para kako among and Brother Jeff. Healing prayer po para kang Sebastian Rian Garcia. Menibad po ka Ma'am Ophelia Samson. May pabingi po among kao, Brother Jeff. Salamat po.
From Lourdes Aquino Chua, magrasyang biyeng po among Ronnie, Brother Jeff, TJF na naman po, tanggap na naman pong grasyang pakayap, King Lagyo ng Jesus, healing prayer for me, for my heart problem, good health for my family and protection from any kind of virus and harm, ADHD of Anansi Pasco, be totally cured, astigmatism of Marcelo Pasco, the third, at be corrected. In Jesus' name, we are healed. Amen. Dakal pong salamat at mimingat po palagi at may papangadita mo po. God bless us all. Binibad po kang sa Sir Augusto Carreon, benging Diyos po among kawad, Brother Jeb. Sana pakyabeya po king healing prayer you in pamilya, lalong-lalo na sister wife ko Clotilde. Ating sakit, ingwanan ng bitis. Dakal pong salamat. God bless po kaya kayo. Ba't siya kanino? Kang kay po kang Sir Augusto Carreon po. Pangadita po. Sana kayong sahap na ng mga apong Doris Cambian ng apong kulas. Siyempre, ang biyan ng apong Ingo. Malagwang kapal na may pagkalob kaya kayo, anting meto nga familia, Carrion family, King Santo Domingo Minalin na. From Beng Bonifacio, may pabengi po among, dakal pong salamat, King pangadi mo kaya kamingan, Beng po ni among. Binibad po ka Ma'am Elenita Flor Umali. Kabalen niya po naman. Belated happy birthday, Madam Elliot. Po ay happy birthday po. And praying to for the speedy recovery and total healing of Ate Iris Benaventura. O ito po. Good evening po among. Please, healing prayers for Iris, Nida, Telma, Norma, and Remelin. Thanks po. Pangaditala po. From Hilda del Rosario Madayag. As always po, thank you among Ronnie David Cao for your healing prayers. Minibad po kang Sir Eddie Balagtas. Good evening po among Ron at Brother Jeff. Pakyabe ka rin pangadiyo po Ninya Blesilda Balagtas Valiente. Akabiyo sana yung pamagbuktot na hanggang mga nakya. King Lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat. Hallelujah. Amen. Minibad po King Santa Rita Minalin, Pampanga. Kumusta po Sir Eddie? Kumusta na kaya rin kayong videos? Magluto yan pong detang papaskil ng messages. Wow. Thank you very much po. Sana makatuki ko kitang kanakong terok. From JB Lapid, good evening po Father Ronnie. Kumusta Ma'am JB Lapid dyan sa St. Mary's Academy Pasay. Sana muling makabalik dyan at kung papaanong nabigyan din ako ng pagkakataon makapag-healing mass dyan sa school ninyo. Nung mga panahon na nandyan pa si Tita Madre, Sister Lou, pero ngayon nasa Davao na siya. Pero magkagayon man, kahit na nasa Davao na si Sister Lou, si Tita Madre, pwede rin naman akong maanyayahan pa kung gugustuhin lang ninyo. Naghihintay lang ako. Kung available din ako. Thank you. At alam ko, nag-anniversary, nakailang taon na yata sa St. Mary's Pasay. SMAP din sila San St. Mary's Academy of Pasay. Ingat po at panalahin ko na sana mas maging makulugan ang pagtuturo mo dyan sa St. Mary's Academy Pasay. Menibad po kang Crystal Relos. May pabengi po among kaod, Brother Jeff. Pasibayo po, pakyabe, po karing healing prayers you. Dakal pong salamat, mimingat kayo po. Among. From Peng Sikat, a blessed evening po among Ronin, Brother Jeff. Here am I again po asking for help through a prayer for my younger sister named Annie Sikat Pineda, who underwent mastectomy, breast removal. Kindly pray for her na sana po maging okay and good or negative in result na ning biopsy na. 2 members of my family, Sky Parungaw and Carlos Parungaw, tapong papag-pray you karing gouts na Karen J. granted po in prayers you. Pasibayo po, panyad keng prayer petition ng wali ko, Iyani, for her complete healing. Dakala salamat among Ronnie, may you always be blessed po. Minibad po kang Ma'am Luz Beminda Gopez. May pabengi po among ko. Pakyabeyo ko po king panalangin nyo na sana milako na yung panamdaman kong sakit, buntok, at nervyos. King Lagyo ng Jesus. Amen. Pati na po yung adwan miss safe travel papunta Paris, France. King July 12. Sana all. Sabi ako sana. Dakal pong salamat among and Brother Jeff. Amen.
From Edith Guevara, magrasyang biyeng po among Ron, Brother Jeff, among abe making healing prayers muing pamilyami, Cabrera Guevara family. Dakal pong salamat at mimingat kayo po palagi. God bless po. Siyempre, pasibay po, happy 27th wedding anniversary kay kayong Brother Ed, Sister Edith. Happy anniversary. God bless po. Sorry. Minibad po kang Ma'am Nilda Yabot. Good evening po among Ronnie Cow at Brother Jeff. Among. From Monet UC, good evening po. Pagkabayo kami po king prayer you. Salamat po among. Minibad po kang Ma'am Ampi Valiente. Good evening po among Ronnie Cow. Napag-usapan po ay mula po. Napag-usapan po ang istampitan ng Healing Heart of Jesus. Pag sinusumpong ako ng heartburn ko sa gabi, di ako makatulog. Ang gagawin ko, ilalagay ko sa tapat ng dibdib ko ang istampita. At presto, nawawala at nakakatulog ako ng mahimbing. Condolence po sa pagpanaw ni Kong Arthur Galang. Hindi man ako nakapunta, pero lagi po siyang kasama sa daily mass ko. Kaisa niyo ko sa pagdarasal na sana makamit ni Kuya Arthur ang biyaya sa kanyang pagpanaw at makamit ang isang buhay na walang hanggan. At sa panahon yung pagdalamhati Galang family, sana'y makamit din yung biyaya ng kagalingan, nang sa gayon madampasan yung proseso ng pagtanggap sa pagpanaw ng isang minamahal sa buhay, at sana patuloy din kayong gabayan ng Diyos. Mamimiss lang si Brother Arthur kasi even nung time ko sa parokya doon sa Senyor Salvador Paz sa Lapon, Candaba, siya yung isa sa mga gitarista sa parokya hanggang doon sa mga huling mga panahon ng kanyang buhay. Naglingkod sa parokya bilang gitarista ng choir ng parokya ni Apong Manuel doon sa Salapungan, Candaba. Rest assured, Sister Ampi, kasama niyo akong nagdarasal para sa eternal repose ng kaluluwa ni Kuya Arturo Galang. Condolence po muli. Condolence po. Among. From Edgar Macapagal, a blessed evening po King Lagyo ng Jesus. Good evening po among Ron and Brother Jeff. TJF, once again, tanggap ta naman pong grasyang pakayap, karing ama ng babiya kapayapan at pakayap karing kapanamdaman, karamdaman na panamdaman. Thank you po, among Ron, for prayers of healing. Always include my mother, Corazon Macapagal, for continuous good health and healing in any kind of sickness she has. Also complete healing for my heart and kidney problems. Salamat po King Lagyo ng Jesus. Amen. Bless also my wife, Judith, and my 3 sons, AJ, Jude, Michael, and Janjan. Kapaningatan po at mi papangadi. God bless po from Apalit. Karagdagan po kay Ma'am Ampi Valiente, among ask ko rin po among nung nakadestino kayo dito sa Salapungan, Candaba, pag naghihiling kayo, natutumba ako. Samantalang yung iba, hindi. At yun ay di ko alam. Basta na lang ako natutumba. Yun. Kung minsan nasa paniwala rin ng iba na tinanggap nila yung Holy Spirit. Pero yung iba naman sasabihin kaya di natutumba kasi raw matatag sila. Pero sa akin, kung yun talaga yung kagustuhan ng Panginoon, hayaan lang siya kasi kapag pinigilan kasi yun, kung minsan mayroong side effects sa katawan, minsan may sasakit, kaya mas mainam na hayaan lang siya. Sign din yun para sa akin ng blessings na tinanggap, at parang yun yung sinatawag nilang rest in the spirit, di ba? Kapag na-slain, kapag natumba, pansamantalang mamamahinga, magpapahinga, rest in the spirit ang tawag doon. Hayaan lang na kumilos ang banal spiritu at tiyak na sa bandang huli may biyayang makakamit na nakalaan para sa ating kagalingan. From Emily Magat, si Magat, salamat kaya kagino, salamat din kaya kaamong kao, kaya pamagiling prayer you, kaya kami, kambeda rin pamilyami, in Jesus' name, Amen. Mula po kay Ma'am Hermana Mayor, Ma'am Jane Canlas Laranjo. Blessed good evening po among Ronnie Cow and Brother Jeff and to everyone. TGIF na naman, another night of receiving healing grace, King Lagyo ng Jesus. Thank you so much among for all the prayers being offered to us. We humbly ask to continue to pray for us. We are also praying for you and your family. Keep safe and stay healthy po. From Maria Lourdes Manalidi from Sydney, Australia. Good evening po, among Ronnie, David, Cowen, Brother Jeff. Kindly include in your healing prayers members of our family who are sick, especially our Ate Leonora Bonifacio, our Kuya Bernie Manalili, for their complete healing and speedy recovery. Mula po kay Ma'am Early Jane Dumas. Good evening po. Asking for healing prayers for Rene.
Thank you po. We'll be praying for Rene's speedy recovery and total healing, Ma'am Jane. Apo. From Sir Prix Dalton Manalili, dakal pong salamat, salamat among kao, king kaya kayong healing prayers karing sablang masakit at magkakasakit, makasikan loob at mikakadinan kaya pong maragula kapanayan. Amen. Mula po kay Sir Edgar Sawal at kay Ma'am Dina Patawaran, messages po nila. Good evening po, among kao and Brother Jeff. From Marietta Quito Basilio, Sister Mayet, good evening po, among Ronnie, David Cowen, Brother Jeffrey Gomez. Mula po kay Ma'am Virginia M. Ganya, good evening po, among Ronnie Coward, Brother Jeff, pakiyadyo ko po, King Healing Prayers you, King Lagyo ng Jesus. Good health po ka na ako at King anak ko CJ Ganya, praying normal lang po ring blood test na. At kareng pamilya ko, Luz, Al and Jem Gopez, dakal pong salamat, King Daily Prayers you, God bless po and keep safe po. From Dionisio Bonifacio, she's watching from Masantol, Pampanga. Good evening po, among kao, Brother Jeff. Healing prayers for my complete good health, King Lagyo ng Jesus. Salamat po, God bless po, and I wish you good health and be safe always. Salamat po from Masantol, Pampanga. Mula po kay Ma'am Flor Delisa Kao Lagman. Good evening po, sabi niya. Sa Dolores siya, City of San Fernando, sa Our Lady of Asaros Parish. Okay. Among. Kaumaganak. Oo nga, I was about to ask you. Okay na po. Mula po kay Ma'am Ana Mortid Bonifacio, nabasa na mo. Okay, sabi niya po, may pamagrasang bing among Ronical, Brother Jeff. TGIF na, tanggap na kayo na ng pong grasang panalangin para King Kapaldanan. Pasibay po amang pakyabiyo kaya po King panalangin nyo, lalo-lalo na ding pamilyami. Joseph Francis Sunga, Leonor Bonifacio, Anthony Bonifacio, King Lagyo ng Jesus, Mipaldan King Panamdamanda. Dakal pong salamat from Franciscan Church of St. Bonaventure, Toronto, Canada. Mimigat po palagi. Kumusta po, Sister Anna Moore? Okay. Menebad po kang Ma'am Meli David, may pabengi po among kawad, Brother Jeff. Among pakyabiyo ko po, King Healing Prayers you. Sana magnormal na ako sugar, King Lagyo ng Jesus. Amen. God bless po, mimingat po, King Pamanuli. Naalala ko tuloy yung kamag-anak, kasawa ng tito ko. Ang pangalan niya, Meli David. Meli. Menebad po ka Ma'am Esther David Castro. May pabengi po among kawad, Brother Jeff. Among yabiyo ko po, King Prayer you. Makasampung po asma ako. Baka kulang lang ng haplos ng pagmamahal. Okay. Di po baka na-miss lang ako. siya kasi yung nung nasa Santa Lucia Resettlement ako, pag nakasumbong na yung asma talagang magpapabless at tapos madali namang gumaling. Kaya malungkot siya nung umalis ako. Sabi ko kahit naman malayo. Pwede naman kahit sa text lang o sa messenger. Okay, dito sa KLNJ, sana makamit mo Sister Esther, David Castro, ang biyaya ng kagalingan para sa iyong dagliang kagalingan sa iyong asma. Kaya bigla ko naalala si Ma'am. Mula po kay Ma'am Marie Chris G. Mangalino, may pabengi po among Ronnie Cao at Brother Jeff, pakyabi po King Healing Prayers po, Angela Lapuz. Mimingat kayo po palagi. God bless po. Shout out lang kay Sister Judy Sangil kasi last Saturday, nangumpil ako sa Pau. Nabigyan ako ng oras na madalaw siya at na binless sa bahay. Nagkaroon siya ng sakit na cancer. Tapos nasabi niya, regular siyang avid viewer siya ng mga programa dito sa radyo. Okay. At syempre, pati sa KLNJ. Kaya shout out kay Sister Judy Sangil. Sana makamit mo ang biyaya ng daglian at lubos na kagalingan. At mula po kay Mr. Marlon Bondok, may pabengi po among kawad, Brother Jeff, God bless you. Thank you po. Meron pa? Wala na po. At siyempre, maraming salamat po sa lahat po nagpadala ng mga mensahe at makakaasa po kayo na kasama kayo sa aming mga panalangin ni Brother Jeff, maging sa, hindi lang dito sa programang KLNJ, maging sa mga misa po sa parokya at sa mga personal prayers po namin ni Brother Jeff na sana kaloob na biyaya ng Diyos ay maging daan upang makamit ng bawat isa po ang kagalingan na ating hinihiling sa ating Panginoon.
Sa pagkakataon pong ito, kaysa ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay, sama-sama nating idulog sa mahabaging Diyos ang ating mga kahilingan at maniwalang sa Kanyang pag-ibig at away, makakamit natin ang biyayang tutugon sa ating mga pangangailangan nang sa gayoy tayo ay mapabuti. Kaisa nyo po, mga avid viewers and listeners ng KLNJ, ating ipahayag ang ating matibay na pananalig sa Diyos at sa Kanyang pag-ibig at awa, maniwala na makakamit natin ang pagpapalang nakalaan para sa ating kagalingan, gayon din ang ating pamilya at mga minama sa buhay. Manahimik po tayo team na magdasal habang inilapat po natin ang ating kamay sa tapat ng ating dibdib, sa tapat ng ating puso. Damhin natin ang buhay na presensya ng Diyos at sa Kanyang pag-ibig at awa, higit lang sa araw na ito, First Friday, maging daan nawa ang ating debosyon sa Sacred Heart of Jesus at yung Kanyang Sacred Heart, sa Kanyang healing heart, ay maging daan upang makamit ang pagpapala para sa ating kagalingan sa gabing ito at sama-sama tayo ngayong manalangin at ating pakinggan ang Song for Healing entitled Mercy and Compassion by Aya De Leon. You are mercy for us all. You are love and joy. You are our God. You are our God. Your compassion for the lost. You are grace and hope. You are our God. You are our God. Here we meet you face to face, and the people who are longing to know who you are. Here we long for your embrace and seek to know your very heart. Jesus, you are mercy and compassion for us all. You are our Savior.
O loving and compassionate God, accept once again our thanksgiving offering for giving us so much opportunities in order for us to receive blessings from you. Once again, may this healing program, King Lagyo ng Jesus, kagalingan sa ngalan ni Jesus, or KLNJ, be a source of blessing, of healing for all of us, and even to our family and other loved ones. Through your love and mercy, extend once again, O God, your mighty hands and touch us, and allow your healing energies to penetrate to our whole being, especially to every affected area of our body. Bless us then, not just physically, but even emotionally, psychologically, and spiritually. Together with our family, always protect us from all harm, from all evil, and any kind of sickness. As you bless and heal us, O God, may we always act out of compassion in fulfilling our mission. Bless and heal us. In Jesus' name, amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Lucy, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saints Joachim and Anne, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio, Pray for us. Saint Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for us. Our Lady of Mount Carmel, Pray for us. Our Lady of Pilar, Pray for us. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater de la Rosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy on us. Sacred Heart of Jesus, Have mercy Healing on us. Heart of Jesus. Have mercy on us. 3 times Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, and all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us your blessings, O God, to answer favorably to our intentions, to our needs. In Jesus' name, give us more opportunities so that through your love and mercy we'll be blessed, we'll be healed. And give us also the opportunity to always act out of compassion in fulfilling our mission. In Jesus' name, bless and heal us. Praying too for a sick cousin, Jaime or Obet Carrion. Praying too for a friend, Maribic Montemayor. And for all those sick people asking to be blessed and be healed, we entrust all these prayer requests for healing before you, O God. In Jesus' name, amen. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless and heal you as well as your family and loved ones. All of you, our dear avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maraming salamat po sa pakikibahagi po sa kwentong ito, sa gabing ito, sa episode 9, season 11 ng KLNJ. At syempre, thank you so much po, Sister Linda Elipanyo, sa iyong healing testimony. Sana marami pa pong pagkakataon ibigay ng Diyos nang makamit natin at maging ng iba ang biyaya mula sa Diyos sa kanyang pag-ibig at awa ng makamit yaong daglian at ganap na
kagalingan. Salamat. Yan, pinapakumusta ka mo ni Brother Renz Puno. Yan. How are you? Oo. Namimiss na niya. Nag-comment din siya dun sa graduation pictorial nung dalawa ni Nolito, Yes. the future PE teacher, civil engineer, at saka siyempre si Senoric Oh, wow. Canlas, Nolito Mendeja, at Nolito Senoric Canlas, the future PE teacher. Nag-comment siya. Gusto ko sana mag-comment din, sana all. May kanya-kanyang panahon. Opo, Ama. Sana Sabi ko sa kanya, pagdasal mo. pagdating ng panahon. Opo. Ayun, salamat. Gusto ko ring batiin din na kahapon sabi ko nga 51st birthday ng kapatid kong babae si Madam Beth Cao Reyes. At bukas naman 45th birthday ng bunso si Arnold Cao na nasa Canada kasama ng kanyang misis na si Evelyn. Happy birthday din belated kay Sister Leslie Deirit Kembao na nasa Italy. At siyempre advance happy birthday kay Brother Mike Kilala. Bukas alam ko 18 siya eh. Opo, pare Brother Mike. At muli Tita Miriam Flores kahapon. So maraming magbe-birthday sa July. Yung sa akin belated. Para last year yun. Para last year. Si July 12 mo, si Mayor Jan Sambo. Happy birthday Mayor Jan Sambo. Ilan taon na kasing edad ko yata? Halos 50 plus. 50 plus. Ako rin 50 plus. Saka si namin, yung campus director namin, July din mo. Sino? Si? Ma'am Jovita Rivera. Kailan siya? July? Basta malapit na rin. Happy birthday din po, Ma'am Jovita Rivera. Kamag-anak ba ni Marian? At ni... Hindi mo Caribera lang niya. Tiga Mexico. Ayun po, yung si ate, yan, si Ate Grace po, July 16, yan, birthday niya po, yan, advance. At advance happy birthday din kay Mami Grace. Ay, opo. Gagi Santos. Matanda siya ng ilang araw sa akin. July din siya. Madami. Ayun, yun po mga kakagurang avid viewers and listeners ng KLNJ sa inyong pakikibahagi sa kwentuhan natin sa gabing ito dito sa episode 9, season 11 ng KLNJ sa pagbibigay halaga sa pag-ibig at awa ng Diyos. Kung kaya't may biyaya tayong nakakamit mula sa Diyos, patuloy lang po tayong magdasal at maniwalang makakamit natin ang biyayang kaloob ng Diyos upang matugunan ang ating mga kahilingan. Dahil mapagmahal at mahabagi ng ating Diyos. Ako po si Brother Jeffrey M. Gomez na ngayon nagpapasalamat at pansamantalang nagpapaalam sa inyong lahat. Hanggang sa muli kakaluguran at isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At sana po magbigay din ng inspirasyon po ang healing testimony Sister Dinda Lipanyo. Patuloy lang natin ipahig ang ating matibay na pananalig sa Diyos at sana all na laging instant healing. Pero siyempre, may mga pagkakataon po, progressive gradual healing, kung minsan talagang kailangan po nating maghintay. Kaya naalala ko na naman si Lola Rosing Pascual, sana dumating na yung panahon, tamang panahon na makita rin niya na kung paanong tinutugunan ng Diyos ang kanyang kahilingan, na yung mga pinapadasal niya, sana makamit yung ganap na dagdian at ganap na kagalingan. Kaya muli maraming salamat po sa pagkikibagi sa kwentong ito sa season episode 9 ng season 11 ng KLNJ. Atin pong balikan lang po yung 3 punto ng ating pagninilay. Una, tiyak na tayo may malalapitan ng malampasan ang kagipitan. Ikalawa, kapag tayo ay kinahabagan, kahilingan natin pakikinggan. Ikatlo, sa nakamit nating kagalingan, gawin din yaong kinakailangan. At baunin din po natin ang paanyaya o ang tema ng ating episode 9 ng season 11 ng KLNJ, that strive to fulfill our mission as we act
out of compassion. Muli po tayo magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night kakaluguran, good night mga kaibigan, lalo na po kayo mga avid viewers, listeners ng KLNJ. God bless po at magandang gabi sa lahat at magandang umaga at tanghali rin sa iba. Opo, dakan pong salamat. God Thank you bless po. po. Kapagsukan ay siralo, maging matatag kami susubsub. Kailangang ipipakit inging kaya pantando, presyon